Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, super duper kaloya Wow. and charming dagol. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy. Chinita. Hindi maka-move on ang aking asawa sa kanyang ex. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya Chinita, lalong-lalo na sa mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng aking nakalipas. itago niyo na lang po sa pangalang Undong. Mula po sa Luzon Avenue, Quezon City. Medyo matao rin po yung lugar namin at marami rin pong marites. Meron kami munting tindahan dito lang po sa aming bahay at kami mag-asawa ang nagbabantay. Yung asawa kong si Kathy ay may sideline po na pautang. Habang ako naman ay tumigil na sa trabaho para mabantayan ang tindahan pati ang aming nag-iisang anak. Subalit, umuwi ang ex ni Mrs. na isang OFW mula sa Saudi Arabia. Kapitbahay lang po. At doon na nagsimula ang Mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Oh, tayo ba? Oh, wala. Amin dun tindahan eh. Dagdagan natin yung ilom. Hindi naman nag-iinom dito. 10 Bay! delata. Grabe talaga, bay. 10. Swerte natin na itong napangasawa ng pinsan natin na si Undong ay napakabait talaga. Nagpapainom pa sa atin palagi. Ay, siyempre. Si Undong na yan. Undong is the name. The name you cannot trust. Ay, you can trust ba? Ma, chat ka muna, ma. Tayo muna. Ondong, Ayaw pwede mo? mag-usap tayo. Pauwi mo na yung mga kaibigan mo kasi... May mga pinsan mo yan eh. Ano ka ba? Saan ka ba yan? Lasing ka ba? Okay, announcement, mga pinsan. Bay, mamaya na kami uwi. Bay, pinsan tayo. Ano sinasabi? Unahan ka na namin. Wala pa akong sinasabi. Ang mga insan, hindi naman sa pangmamaltrato, pero lumayas na kayo. Mars, grabe ka naman sa mga pinsan mo. Kasi, Ano pinakabibisihan mo Mars, dyan? kasi nag-inventory ako ng tinda ko. Ako kanina, meron akong 12 delata dito. Isa lang natira pero wala akong pera
Sarap Tingnan talaga mo. ng pork and beans. Kaso, walang pork, puro beans lang. Ay, bayaran ko Nakuha naman mo to. pang magreklamo. Hindi nga kayo pala bayad. Ako yung pinaka-eldest sa mga pinsan. Kaya, Kahit ikaw pa ang pinaka-eldest, ikaw lang ang pinaka-palautang. Oh, ha? sabi naman Magbayad sa naman pinsan. kayo porke pinsan, porke hindi ako naniningil. Ginaganyan nyo na ako. Ano bahala dyan? Sige na Kasi nga, mahal kasi bukas mamamalengke na ako. Wala ako akong nang bahala. pamalengke. Asikasuhin mo yung pautang mo sa pera. Ayan, si Trixie, nagbayad na ba yan? Trixie. Mars, Eto wala yung listahan mo. magmamadali may sinaing. Trixie! Sinaing ako. Trixie, 545! Trixie, kahit 45 lang ngayon! May pamalengke lang ako bukas! Okay, 45. Ay, 45 muna ha. naman kausap! Pasensya na wala kasi iba. 45 muna. Okay, bye. Baka masingil pa ako. Trixie naman eh! Mahal na yung mga pinsan ko pagsabihin mo naman. Ano ka ba? Parang ka namang hindi pinsan. Kaya nga parang hindi kayo pinsan din nyo ako sinusuportahan yung sari-sari store namin. Inom. Sige na, haya mo na. Ubusin niyo na. Kailan ba kayo magkakasakit sa baga, ha? Para tumigil lang kayo sa Uy, mag-iinom. napaka walang hiya mo. Ay, tingin nyo! Ako magkakasakit sa puso dahil sa high blood ko sa inyo. Mahal. Ako, matutulog na ako. Mag-compute ka na lang dyan. Ako, akyat na ako. Para hindi na, Busy ako, wag nyo na ako sama pa sa pag-iinom, para ha? hindi na masundan. Pasok na ako. Yun dyan ka na lang. Mag-compute ka. Shh! San? Ubusin niyo na lang yung kalahati ng impe. Ha? Anak, matulog ka na. Matulog na tayo, anak. Tara na. Hindi po ako nakakatulog sa mga ingay nyo. Alam nyo po, magsusumbong na talaga ako sa barangay. Hoy! Ikaw pamangkin. Mga tsuhin mo kami. Gusto mo mga sa barangay? Opo, kasi hindi na kayo nagbabayad ng utang kay mama. Tapos pala, ingay pa po kayo. Alam nyo ba hanggang 10 p.m. lang may liquor ban po? Alam nyo po ba yung liquor ban? Yun ba yung ano? Yun ba yung... Yung pong umaandar. Yun ba yung banda na tumutugtog? Liquor band. Ang galing mo tumutog. Ang galing mga instrumentasyon. Dito po nga, ang galing mo po talaga. Pero mali po yun yung ban na puti nangunguhan ng bata. Liquor ban puti. O ba't ka pa lumabas? Baka makuha ka. Kaya matulog ka na. Ay, salamat. Nakalusot. Napaka... Manang-mana talaga sa nanay yung matang yun. Hoy, Kim, natulog ka na dyan, Kim. Kim. Bidyohan natin si Kim habang humihilik. I-post natin to para mag-virus. Mag-viral pala. Stay, ubusin na ng kalahati. Akyat na ako, ha? Mahal. Sige na, Tara, para pasok na tayo. hindi na Ayoko. madagdagan. Wala akong time makakipag-anuhan sa inyo. Tara, pauwi mo na yung mga pinsan ko. Sumunod ka sa akin. Hindi. Sumunod ka sa akin sa taas, Oh, ha? sige, sunod na ako. Oo, Tapusin na ko ako. lang itong paglilista ng mga papamalengkihin ko bukas. Insan, salamat talaga, Insan. Sige, ubusin na namin itong kalahating imbi, Insan. Wow, talagang ubusin niyo pa. Kalahati na lang kasi, sayang naman. Alam ka naman, idilig namin sa laman. Hindi, tabi niya para bukas. Wala na eh. Tubusin na, wala nang kinabukasan to. Lord! Ganun talaga. Kailan ba magkakasakit itong makakapinsan ko na to? Para tumigil na sila pala inom-inom. Uy, grabe talaga. Wala namang ganyanan. Magpinsan tayo eh. Kaya nga eh. Huy, Wala na ubusin pa. nyo na yun. Magsasara na ako. Wala na nga eh. Pwede pa pautang isa, Insan? Oy, sige na, bigyan mo na. Last na ha. Uy, pinautang pa tayo. Akala ko ayaw na. Hindi, last na araw nyo na to sa mundo. Tama na mga insan. Tama na. Sasara ko na itong tindahan. Eto, Mars! aalisin ko na Sandali! yung pako. Mars! Oh, Trixie. Oh, Mars! Si Elton! Umuwi na! si Elton ba yan? Hoy, kumusta kayo? Uy, bye! Parang Hilton, nandito ka! Elton? Nakauwi ka na pala galing Saudi, kaya pala ang grabe yung jacket mo na maong. Uy, Ang tisoy mo na. Tisoy na tisoy Uy, ka. si Elton ba yan? Mukha ng camel. Camel na uhaw. Kumusta kayo dyan? May dala pala akong imported na alak. Wow,
Chivas. Para sa inyo. Elton, ang laki na ng pinagbago mo ha. Mukhang asensado ka na. Siyempre Marami ako pa. ka na sigurong naipon. Marami na talaga. Mars, alam mo ba, Hanggang binigyan ako ng pasalubong niyang Elton na yan. Talaga? Diba? Tala po ka muna, mag-inuman na tayo. Hanggang kailan ka dito sa Pinas, Elton? Hanggat gusto mo. Ay, naku, Mars, hindi pa nakamove on sa'yo yan, Elton na yan. Mars, huwag kayo Bye. maingay. Baka marinig ni Anton. Ano nga to si Undo? Sino ba yan? Si Undo nga, Anton. Anton ang totoo pangalan Si nun eh. Undong, si Pero, Undong. mas mabuti pa to si Elton. Bakit? Chivas yung pinainom, si Undong impi lang. Ang Ang kapal na mukha nyo, hindi nga kayo nagbabayad sa tinda ko. Nakuha nyo pang laitin tinda namin. Tignan mo naman, may dala pang dilata na may imported na corned beef. Ano yan? Ang pinakain sa amin nito, pulutan, sardinas. Pwede masuka. Kakapal talaga ng mukha ng mga pinsan ko na to. Huwag kayong magalala. Basta akong bahala dyan. Kung anong... So, kumusta ka na? May asawa ka na ba? Wala pa, siyempre, Anton? hinihintay kita. Elton? Uy, Mars, naku, yan naman. Mars Trixie. Inom lang kayo dyan. May pasalubo ko Mars para sa'yo. Trixie, meron pa akong pulutan dito. Uy! Inom ka? Original, ay, important yan. Medyo kasi kanina natulog akong tanghali, so pwede ako magpuyat ngayon. Sige, dali ka, inom tayo. Sige. Sabi ko na ba, sabi na Inom tayo. Inom tayo. Ay, bye, cheers sa'yo. At least, iinom na. Inom na si Kate. O, sige. By the way, Kat, meron pala akong pasalubong sa'yo. Talaga? Oh, Naalala of mo course. ba ako? Oo naman. Bakit? May makeup kit ako dyan para sa'yo. Makeup kit? Hindi ako nagme-makeup eh. Ibenta Walang mo na lang. bag? Walang bag? Merong bag, Oh, of may course. bag. Anong bag uwi mo sa akin? Meron. Actually, pasensya ka na kasi dumalaw sa mall. Medyo ano lang tayo, ha? Ano? Sikusana muna. Uy, mahal yan Oh, kaya nga, Mahal yan, sikusana muna Chocolate. tayo. Meron tayo dyan. Chocolate. Talaga naalala mo lahat yan. Pabango. Cadbury. Cadbury. Oh. May pabango din ako binili para Ano sa'yo. pabango mo nabili mo sa akin? Tommy Girl. Tommy Girl. Wow, salamat. Okay ba siya yan? Oo, alam mo lahat ng nakakatuwa naman. Naalala mo pa ako kahit tagal-tagal na panahon Mars, binigyan din ako ng pabango niya. Tommy Girl din? Tommy Girl, pero 3 M. Tommy Girl. Original. Ako din binigyan eh. Hoy, Kim, buhay ka pa! Tommy Boy. Tomboy. Kaya nga, wala ko galing mo talaga. Hindi Tommy Boy, Tomboy ang binigay sa'yo. Sige na, inom lang kayo. Kung bahala. Sige, Ay, salamat sige. talaga ba? Sagot ko na yung pulutan. Para kay Elton. Shot, parigan. Buong akala ng asawa ko ay hindi ko narinig ang kanilang mga usapan, tawanan, pati yung mga kantsawan ng mga pinsan niya doon sa ex niya. Naging close po kasi sa kanila yung ex na yun na si Elton. Dahil nakapag-abroad ay yumaman at umasenso sa buhay. Napansin ko nag-iba na rin ang asawa ko mula nung makauwi yung Elton na yun. Ginagabi na siya kung umuwi galing sa paniningil. Kaya naman nagsiselos na rin ako at yun ang dahilan ng aming pag-aaway. Papa! Anak, Papa, nasasakit po yung tiyan ko. kumain ka kasi ng mangga eh. Sabi ko mamaya ka na kumain ng mangga, mag-rice ka muna eh. Kumain po ako ng mango float. Kaso po, O kanino galing yan? nilagay ko po yung mango doon sa soft drinks. Hindi po lumutang. Mali po ba yun? Soft drinks tsaka mangga? Bakit mo hinalo? Mango float ko po kasi. Mama, sakit po. Ano kasi yung bata In-straw ko sobrang... po pero hindi pumasok yung mangga sa straw. Papa, masakit po yung tiyan ko. Nilagyan ko po ng pearl. Lalo po sa mga Akala... Pearl ba yun? Akala ko tayo ng kambing yun. Sige na, pasok ka muna doon. Mama, payo mo ng ano. Oh, ngayon ka lang?
Ano nangyari kay Jinjin? Naririnig ko yung iyak sa labas ng bahay. Masakit Sorry, yung tiyan ng sorry, anak mo. traffic kasi pauwi Ikaw dyan sa wala. may- Asan ka ba? Eh, may pinuntahan lang ako saglit. Gigi, pumasok ka muna doon sa kwarto mo. Mama, pengi na nga sente din na sa may Manila. Sige na. Daddy, City po, lagyan mo ako, nauutot na po ako eh. Umutot ka na lang dyan. Oh. Sige na, pasok ka na doon. Kanina pa ba sumasakit yung dyan ng bata? Oo, hindi mo alam kasi wala ka Pasensya na. dito. Saan ka ba galing? May pinuntahan lang ako. Ngayon lang naman ako ginabi. Grabe ka naman kung makasalita. Ano yung ginabi? Alam mo, magmula nung umuwi ang ex mo na Elton, parang aligaga ka. Grabe ka naman. Anong gusto mong sabihin? Sinasabi ko lang naman, bakit ganyan ka pag akala mo hindi ko alam? Ha? Nagtulog-tulugan ako. Tapos ikaw saya-saya nyo doon. Nung ako nagyaya sa'yo na uminom, ayaw mo. 'Di ba? Pero yung ex mo, nagdala lang ng imported na uminom ka. Grabe, napaka-malisyoso mo naman. Malisyoso mo naman na... Siyempre, babalik na sa abroad yung tao eh. Wala naman kami ginagawa, tsaka may mga kasama naman kami. Bango mo Binigyan ka rin ng pabango pala. Tsaka, Ish! si Jinjin kaya sumakit yan. Pati ipin yan. Yung chocolate na nandiyan sa rep, pinapak niya. Hindi pa siya kumain ng rice. Ayun. So, galing naman kay Huwag ka Elton na yun. magalit. Undong, huwag ka na Ba't mo magalit. tinanggap? Walang ibig sabihin yun. Huwag mo lagyan ng kulay. Huwag mo lagyan ng meaning. Huwag ka Sige. mag-isip ng padumi. Sige, sana. Wala. Huwag mo Siguraduhin naman ako mo lang. pag-isipan ng ganyan. Ikaw nga, hindi kita pinag-isipan ng ganyan kahit marami kang kachat eh. Ano sinukat-chat ko? Yung mga sinisingil mo, hindi mo nasisingil. Ako nagsisingil sa kanila. Eh, huwag ka Kasi na mabait magalit. ka eh. Huwag ka na magalit. Undong. Huwag naman tayong ganito. Huwag natin pag-awayan yung hindi naman nangyayari. Gusto Wala mo mangyari akong pa? ginagawa. Wala akong ginagawa. Okay. Basta, huwag mo nang ulitin yan, ha? I-update mo ako. Natakot po ako, Uncle Dagol at Tita Tanya Chinita, na baka iwanan kami ni Kathy. Baka ipagpalit niya kami kay Elton. Kaya mula noon, pinagbawalan ko na siyang lumabas ng bahay. At ako na po yung naniningil sa mga may utang sa kanya. Subalit nakalusot pa din. At isang araw, hinatid pa siya ni Elton ng kotse nito. Thank you, Elton ah. You're welcome. Ingat ka, ha? Salamat. Ingat ka ha. Ingat ka. Oh. Buti umuwi ka pa. Undong, nag-aantay ka? Wala. Pati ka pa natutulog. Wala matutulog. Ha? Kasama mo. Pag-iisipan mo na naman ako ng malaswan. Wala akong ginagawa. Kati naman. Undong, wala akong ginagawa. Kati naman. Bulag ba ako? Tsaka ang dami na nang naririnig ko chismis dito sa atin. Sino Mga ba rin? Marites. O, tingnan mo. Bumaba ka sa kotse ni Elton. Ano ibig sabihin nun? Wala yung ibig sabihin. Huwag mong bigyan ng meaning. Pwede ako muna magsalita. Ang daming sinasabi eh. Oo, naaminin ko. Makinig ka mabuti. Makinig ka mabuti. Ano? Inoferan niya ako. Na ano? Ng magandang bahay. Ng magandang buhay. Magandang future. Pera. Sasakyan. Ang dami niya magandang plano para sa akin kasi nga hindi naging maayos sa paghiwalay namin. Pero alam mo bang ginawa ko? Alam mo sinabi ko sa kanya? Huling pagkikita natin to, sabi ko sa kanya. Kasi hindi ko magagawang iwan yung asawa ko tsaka anak ko. Hindi ko kaya ipagpapalit ni Jinjin. Kahit mas maganda yung offer niya na future sa akin, wala akong problema sa pera, miss, pinili kita, Undong. Kahit nagiinom ka lagi, kahit lagi mo ako pinagbibilangan, mahal na mahal kita. Hindi ko kaya ipapalit ni Jinjin sa kahit anong marangyang
pasensya ka na. Kasi di ko naman alam eh. Di ko naman alam eh. Akala ko kasi... Natakot lang ako kasi baka iiwan mo rin kami. Hindi ko kayo, ba't ko naman kayo iiwan? Ang dami natin pinagdaanan, kayo pa bakit naiiwan? Mahal na mahal ko kayo ni Jinjin. Yung pera kikitain natin yan, pero yung pinagsamahan natin di mapapalitan yan. Ayun po, sorry ako, nasaktan kita. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, ano? Mahal na mahal ko kayo ni Jinjin. Ikaw lang